guys, nagtitinda ngayon si paring Mag ng kanyang bagong paninda, kamatis. Pati itlog nagkakamatis. Guys, yan pala si Mami guys. Yan yung bagong suki niya ngayon. Paglaban mo Mang Emil. Nakaw kayo. Huwag kayo nagbuhay. Yan, bente. Ilong ko siya. Sobrang saya. Ano na siya, parang sumitimbangin niya. Tama timbangin niya. Siya. Aya, hindi na kayo ate. Kamatis lang tsaka itlog te, kakain na yung mga anak mo niyan. Nakangiti, alika. Ito murang-mura, may libre ka na. Yo, what's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog. Yung paninda natin for today mga kawaray, iba naman, hindi naman mais, kamatis. Kaya panoorin na lang nyo mga kawaray yung paano tayo magtinda, kasi medyo mura ngayon ang kamatis. Kaya mura ngayon ang kamatis guys mga kawaray. Kaya ang bintahan natin 10 ang 1/4, 10 ang 1/4, 40 ang kilo, 20 ang kalahati, 30 ka 3/4. Kaya ngayon punta na akong palengke, kukunin ko paninda ko, alas 6 pa lang. Kaya baka wala tayong mga pisto, kaya dapat tagaan natin mga kawaray. Dapat mas maaga pa sa alas 6 eh. Yan, babaan na. Punta na ako ng akin na pala. Ayan guys, malabas na ako. Magtinda na tayo mga kawaray. Mas maaga pa sa guys. Mas maaga ba doon, dapat pala sa ayusin pa natin yan. Samahan niyo ako mga kawaray para arrange ng paninda natin. Let's go. Nandito ako sa labas. Ay, dami mo. Galis siya. Maya na lang kawaray. Right. Yo, what's up mga kawaray, panibagong araw. Yan, ito paninda ko, kamatis. Tigas. Tira ko kahapon. So mga kawaray, ito yung tira ko kahapon. Kamatis naman titinda natin, walang mais. Yan, nandito na tayo sa Dumalang. Hindi maaga tayo mga kawaray. Nag-ano tayo, magbubuhos. Dito na palitan siguro ng karton. Rapid boy.
quality mga kawaray. Mais na, ano natin, mais tuloy. Kamatis muna tayo. May iba naman paninda. Yeah. Wait lang. Guys, quality kamatis. Rap, karton. Maya-maya na lang mga kawaray. Ayan guys, buena mano. Buena mano natin dyan sa umaga. Sampuan Ford kamatis. 26. 26. Kano? 26. 26. Yeah. Yan, may task force na dun, oh. Yan, task force. May task force na, kaya nagsipunta na kami sa dulo. Yan, customer. Task force ka ako. Task force! Sakto lang pag-alis natin, boy. Hasa na siya, no? Hindi mo lang. So yan na nga guys, nagtitinda ngayon si Paring Mag ng kanyang bagong paninda, kamatis. Pati itlog nagkakamatis. Guys, yan pala si Mami guys. Yan yung bagong suki niya ngayon. Extra ba guys? May mili rin siya ng kamatis. Ano na, Robin? Ito. Kahit linis. Wala kang tainip. So guys, meron nga pala si kawaray natin na bagong suki. Maraming bibiliin. COVID na ata to guys. Pero mamasi. Thank you guys. Palengke kayo. Ano yun? Shout out kay Robin. Shout out. Nag-videographer. Kamatis. Parehas yan, pare. Kamatis! May bulabog. Ang pagbabalik. So, yun na nga guys, may bagong model kami sa kamatis guys. Ito, magagandang kamatis. So, yun na nga guys, bagong model namin. Nakita ko na lumusot na. Guys. Baliw. Out. Fish.
Mangga, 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 mangga. Paglaban mo, Mang Emil. Nakaw kayo! Huwag kayo nagbuhay! Magnanakaw na lang tayo, di na tayo magtinda. Wala, ginulo na naman kami mga kawaray dun sa dulo. Ando na naman yung task force. Nandito yung salarin, yung si Robin. Yan po yung ano. Kano kuha nyo ng kamatis? Mura lang po. 300 isang box. Kung kukunin mo, 400 na lang sa'yo. Yan, kaya nagsitakbo na naman kami mga tropa. Kakagulo na ng palengke na naman. Masyadong ano. Ha? Kuya mo yun. Kapatid mo pala yun, Bin. Oji. 10 lang mo 1/4 me. 10 1/4 ate. So, yan na nga guys, yung Tatay. Shout out kay Mang yan. Ewan ko sa pupunta yan guys, maninilo at ano manok. Pupunta sa kapitbahay nila, mangunguha ng manok. Pangsabong. Kamatis po. 10 1/4 me. Sup, mga buray. Tulas tayo ng ano natin. Linda. Ayusin natin tong kamatis ko. Punasan natin mga kawaray ang ating panindang kamatis para makinis. Para masilay ba? Masilay ang tawag sa ano, Tagalog, masilay. Intab. Para makintab. Meron kasi itong mga kawaray yung mag-boot. Torwax po yan para makintab yung kamatis. Si boss, 10 na lang. 11. May kamatis, may 10 lang 1/4. Bili ka na. Halika na. Matamis. Matamis tong kamatis na to. Sige ya. Ano? Ano yan? Mabalangot ko pa. Kamatis! Yan, against the earth. Kamatis ya! Ya, kahit itlog lang ya. Sigurado na ya, makakain ka na nakangiti ya. Ya. Mas itlog mo ya. Ya, itlog mo ya. Shit ya, gawin na natin 20 to ya. Yan ya, 20. Ilan pa siya? Sobrang to ya. Ano na to ya, parang tinitingnan niya. Tama timbangin niya. Ate ya. Aya, hindi na kayo ate.
Kamatis lang tsaka itlog te, kakain na yung mga anak mo niyan. Kaya ang ngiti, alika. Ito murang-mura, may libre ka na. Ate, bumili ka na ng kamatis te. Sausawan sa litson. Sausawan sa litson. Walang litson, tuyo. Pwede rin tuyo. Itlog. Itlog na kinamatisan, ate, pwede. Itlog na kinamatisan, pwede. Ya, 10 lang ya. Ya, may libre ka na ya. May libre ka ng plastic ya, may kasama pang picture ya. Ya. Eh, kamatis po. Hindi na. Mga tao to, ayaw nila. Kan daw. Wow, ang wapa. Wala pa malagyan. Mula 10, kampo, 1/4. Ayaw talaga nila kuya. Ayaw nyo talaga ya? Kamatis ko? Ya, ayaw nyo ng kamatis ni Waraya? Mura lang, 20 lang ya. Dahil mami, halika mami. Allah! Dito na si mami. Yung malaki. Ah, malaki, 3 kilo. 3 kilo po ba? Huli, pre. Ano yan? Huli. Imdad, yawa, imdad. Hoy, huli, may imdad oh. Kamatis, mga ate. Kamatis. Sampu na lang 1/4 bili na kayo. May libre ka na ng plastic. Talagang 10 may pagkain na yung mga anak at bilhan mo lang ng itlog. Sigurado kakain ng mga anak mo ate. Halina suki. Di baling lugi basta may suki. 10 lang te, 10. Halika na. 10. Daan lang sila muna mga kawaray. Bukas kaya, mabili kaya bukas. Linggo bukas. Bili kaya, ma'am. Ang kurami. Magandang kamatis po. Halika na te. Huwag ka na mahiya te. Ate, murang-mura na to te. Sa sobrang mura te. Mapapamura ka te sa sobrang mura te. Ate, mura na oh. May libre
libre ka ng plastic. Ang kita mo ba sa personal nagtinda? Halina, halina. Halina. Pag libre siguro to mga kawaray, ubos yan. Pag libre. Pag libre to walang bayad, naku ubos to. Halikan natin, sampuan port kamatis ko. Matamis-tamis. Sampu lang 1 port kamatis te ah. Ya, sampu lang kamatis ya. Halikan na ya. Ya, sampu lang 1 port ya. Pili ka na po. Pili na kayo ate, sampuan port. Sampu lang 1 port ya. 11 po ate. 10 na lang sa'yo te. 10 piso na lang. Piso na lamang. This size po 16. Dalagang dalaga 16 lang. Dalagang dalaga. Mae, kaya matuloy. Kamatis te, 10 lang oh. Maya na. Maya. Oo, maya. Ay. Oo, mamaya. Busy ka lang, weather. Kamatis te, kamatis. Punasan natin mga kawaray para lalong maganda ang kamatis natin. Kasi pagkain to kailangan laging malinis, tignan para kaaya-aya sa mga customer natin mamimili. Kasi may mga customer talaga na mapaarte. Guys, tama na muna yan. Sana maganda to. Ganda nga. Oh my god, ganda oh, ganda. Oh, ganda. Bye mga kawaray, subscribe my YouTube channel sa mga ganda nating viewers at sa mga gwapo nating subscriber. Sana ay magsibili kayo, magsibili. Thank you po. Subscribe, don't forget to like, to share, and pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking YouTube channel. Thank you very much. I love you guys. See you next vlog.